Aabot sa mahigit 1 bilyong pisong investment ang ipapasok ng isa sa mga leading real estate developers sa bansa dito sa City of San Fernando, Pampanga. Inihayag kamakailan ng Century Properties Group o CPG ang pagpapalakas ng kanilang portfolio sa labas ng Metro Manila matapos ilunsad ang panibagong proyekto ng kumpanya sa Azure North Estate. Ang second phase ng development sa Azure North ay kinabibilangan ng 4 na mid-rise residential towers. Sinimula na ngayong buwan ng Pebrero ang itinatayong 12-story Mykonos mid-rise tower na inaasahang makukumpleto sa kalagitnaan ng 2027. Magkakaroon nito ng studio at 1-bedroom units, 24/7 security at iba pang amenities. Bukod dito, magkakaroon din ng water park na may mga slides, play park at green spaces para maengganyo ang komunidad na mamuhay ng masaya at payapa sa nasabing lugar. Actually, Monaco, Bali, and Barbados are almost sold out. That's why we are launching a new phase, given the demand and ang mainit na pagtanggap sa amin ng mga Kapampangan dito sa San Fernando. Nag-decide ang Century Properties na mag-launch ng bagong phase at magdagdag ng mas marami pang amenities for people to enjoy. Maliban sa residential use, pwede rin umanong magamit ang investment sa Azure North sa ibang paraan at karamihan ng kanilang mga kliyente ay mga millennials at mga Gen X. It depends on your need. No? So for example, if you're still working abroad, gusto mong mag-ipon, bilhin mo yung property, parit out mo muna. And then when you come back home, then tirahan mo na siya. So that's actually a good decision to make if you're not yet ready to live in it yet, so you're working abroad pa, which marami sa ating mga Filipinos na nagtatrabaho pa. So sa mga Kapampangans natin, mga OFWs, and even our buyers from Metro Manila, if you would like to invest in Azure North, napakagandang property investment if you want to invest for leasing income or even as your own residential space. Napakalapit na niya sa Metro Manila. Jody Dizon Mercado, CLTV 36 News.